guys, nandito nga pala ako sa dati kong trabaho, kung saan ako dati nagtatrabaho. At ito nga pala kasamahan ko. Ayan na. Ayan na, nakaupo na yan, na nagtatali na yan ng ketchup. Kasamahan ko nga pala siya dito sa trabaho dati. Ayan guys. Shout out ka. Shout ka. Hello. Kasama ko nga pala siya sa trabaho at saka yun, yung kasama ko rin yung na babaeng yan sa trabaho. Ayan, nakaputing yan. Mga dati ko silang kasamahan dito dati. Promote ko nga pala itong tindahan na to. Ayan. Tapos ito nga pala guys, ayan, mga paninda nila. Ayan, mga dati ko silang kasama sa trabaho. Hello. Dito nga pala ako dati guys nagtatrabaho. Ito nga pala ang trabaho ko dati. Meron sila ditong mga, ito Hungarian. Meron sila guys na Hungarian na ganito. Tapos ito may mga embutido sila, may hotdog sila. At saka meron silang, kompleto sila dito guys, may mga nuggets sila. Dito ako dati guys nagtatrabaho. Ano ginagawa mo dyan, Boy? Tapos ito nga palang amo ko dati guys. Ano yan, nabibidyo? Ay na mag-video? Binablog ko. Blantex win, dalawang Yan nga pala siya. Ayan, dahil siya ng tender juicy. Ang mga paninda niya yan guys. Vlogger ka na ha? Ito nga pala sa kanila, ang paninda nila, ito may tender juicy sila. 168 ata isang kilo ngayon sa kanila. Hello. Yan. Nag-vlog ka na? Oo. Tapos ito nga pala, dicer din siya ng Prabel. Prabel. Produce siya ng Prabel. Siyang dicer nito ng Prabel. Tapos ito ang kanyang mga item. May bossing sila, may chicken bossing sila. Tapos, pero sa rin yung paninda niya, itong mga Prabel. Dito ako guys nagtatrabaho. Shoutout nga pala sa mga kapwa ko Bicolanong Oragon. Huwag niyong kakalimutan, i-subscribe ang YouTube channel ko. Ito nga pala ang amo ko. Dito nga pala ako dati nagtatrabaho. Ayan, siya nga pala guys ang amo ko. Dito ako dati sa kanya nagtatrabaho. Ito ang loob ng kanyang tindahan. Sa cellphone ko. Tapos ayan. Vlogger ka kanya sa Ayan. Maliit lang ang kanyang tindahan pero guys, sa kita sa isang araw halos hindi masabi. Tapos nga guys nga pala kung sa kanya kung gusto nyo nga palang mag-order ng mga produkto, meron silang hotdog, tender juicy, may CDO sila at saka meron nga pala silang Prabel product. Tapos nagdi-deliver din po sila guys anywhere po nga dito sa Metro Manila kahit saan sila nakakarating. Pwede kayong magpa-deliver sa kanila, pwede kayong pumunta rito at saka pwede kayong magpumunta rito sa kanya para mag-inquire kung paano ang proseso ng kanyang pagpapa-deliver. Kung kayo ay may nasa medyo malayong lugar kayo, katulad nito ngayon na lockdown, di ba, hindi pa masyadong nakakakilo sa mga tao, pwede kayo sa kanya mag-inquire para lang magpa-deliver sa kanya. Siya nga palang may-ari nito si Lawrence Lazaro. siya nga po. Kung naaalala nyo guys, yung vlog ko nga palang part 1 at saka part 2, yung doon sa Lazarus Bakery, siya nga rin pala ang isa din doon na may-ari guys. Kasama nga rin pala siya doon sa may-ari ng yung event place na yon at saka yung bakery, isa rin po siya doon. Siyang nagpasimuno nung kung paano naitayo yung bakery yun at saka siya rin ang kuha ng pizza doon na yung inintroduce ko sa inyong pizza doon sa Lazarus Bakery na may pizza. Siya nga rin pala ang dati may-ari rin noon. Siya rin ang nag-umpisa kung paano nagkaroon ng pizza at saka ng bakery at saka nagkaroon ng event place. Kung naalala nyo guys yung vlog ko na part 1 at saka part 2. Ha? Okay. Tapos yan nga pala meron pa nga sila mga mayonnaise, meron pa silang mga Toyo, meron mga ka? toyo, meron sila at saka meron silang toyo, peanut suka. butter, meron silang mga Suka, coco jam. Sonia, meron ka? Saka yan po. Kompleto po si Relito guys. Dito ako nagtatrabaho sa kanila, yan sila mga dati kong kasama. Kaya
Siyempre, sutil ako, kaya nawala ako rito. Charot. Sutil siya. Day off na day off, pati di day off. Siya nga pala ang dicer ng CDO hotdog. Ayan po. Pakita mo ang yan, siyang dicer ng CDO hotdog. Ayan. Mga dati ko silang kasamahan dito, guys. Yan. Shout out kayo. Para makita kayo sa YouTube, mamaya tingnan nyo. Subscribe nyo nga pala guys ang YouTube channel ko, Rick Uragon Vlog. Huwag nyo kakalimutan. Pindutin ang notification bell. At saka i-like at saka i-share. Guys, huwag nyo pong kakalimutan mga kapwa ko Bicolano Uragon. Please subscribe my YouTube channel, Rick Uragon Vlog. Yan guys. Kumikita ka na ba yan? Meron na. Kumikita ka na? Yan, te? Yan guys. Inquire lang po kayo dito guys para kung gusto nyo mamalingkay po rito sa lugar na to kung saan po ako dati nagtatrabaho. Ayan po ang kanyang mga items ng mga paninda. Meron po silang tender juicy, meron CDO hotdog, meron po silang Pravel product, at saka meron po silang siomai, meron po silang mga yung mga bawang, yung mga chili powder, mga garlic, tapos meron po silang mga margarine, meron po silang mga chicken nuggets, at saka meron silang mga longganisa. Ayan po guys, meron po silang mga longganisa, meron silang meron silang siomai. Pagkatapos siya nga rin pala ang dicer ng siya nga pala ang dicer ng El Primo guys. Shout out sa inyo mga Bicolano Uragon. Please subscribe my YouTube channel, Rick Uragon Vlog. Dito nga pala ako guys, ulit-ulit na sinasabi ko, dito ako nagtrabaho. Dito ako nagtrabaho guys dati. Kailangan humaba ang ko. Guys, ito kasama ko rin siya. Ako ma'am. Ayan. Punado. Kaya palagi akong puyat. Nakapera ka ba dyan, Ricky? Naman, hindi ako magtsatsaga ma'am kung wala hindi ko nagkakaroon. Ayan, dito pa. Shout out kayo dyan. Lechon.